Kids Recreation Club. Ay, doon yan sa ano? Sa Olpik. Oo, parang... LRC nga, LRC sa may Olpik. Oo. Sa may Olpik. Doon sa ano mang... Doon nga, sa... Parang doon dito sa- ka sa may hospital Sa dadaan. padre yung bata. Or ba Triganter. Triganter doon. Pataas. Dito ka na dadaan sa may hospital. Doon nga sinasabi Hindi naman nila. tayo makaano doon. Di drop off lang. Hmm. Pick up, drop off. Yan ang So, sinasabi. yung bata. Yan sinasabi ng bata So, na ano ang amo ko na follow the magazine gap. Magazine gap. Oh, luksong ka na dyan. Sus kaya Robinson man dahil. Robinson is Robinson. Magazine rap is different. Oo. Ikot ko. Partik ko taas ang inikutan. Tumingon mo ko nga. Ayaw ko nixin kaya ko. Kamu ay nagingon. Nagsuka daw yung bata. Ah. How can I help? Oh, just too good to be true. Dinumin mo sana yung bato natin, tinakot. Darna! Sounds of silence. Happy birthday. Kakuan ba kaniting nga birthday song ate? Masa na ako ano? Ito kakuan niya, ito ka. He's leading me She's wondering what love was doing. She put on her makeup and brushes her long blonde. And then she asked me, do I look alright? And I see yes, you look wonderful. Sabi niya, let's assume we will go ahead for now. So, tomorrow morning, could you please come? Listen to dawn. Turns to sea. This beautiful lady that's flowing around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful. I feel wonderful because I see the love lost in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her a card, and she helped me to bed. And then I tell her I turned on the light. I say, my darling, you were
Kana tiba. Ambot na sinto na na. It is your birthday round the way. We are here to greet you. Yung pisa daw. Nakakuha ko ano. It is your birthday round the lay, round the lay. Oh, ano It ko is your birthday round the lay, oh, happy birthday, holidays. Hindi may uli. Ganon. Ano ako sa mga ole. Di ba? Kanya na lang ang uli, oy. We are here to greet you on your natal day. We are here to sing you our birthday round the day. It's a happy birthday. We are happy too. Now we sing with all our heart because we love you so. And it's your birthday round the way, That's good. Saan magkanta ka ba? Happy birthday. It is a happy birthday. It's your birthday round the way, It is your birthday round the way, Happy holiday. It's your birthday round the way, It is a ang maano ko lang dyan, sa taas lang. Pagdating na dito, tumaas na. Taas na rin, kaya din na kaya. Dire, parang, paano ba, slice cake pa mo. Ay, Inay sa. Lay na po. Lay na po. Daghan ka, di ba? Lift up your hands. Ay. Daghan kay Mota. Have you ever seen the rain? Kahit maputi na ang buhok. Ayan. Kahit hindi na buka. Ay, matanda na. Have you ever seen the rain? Yan, maganda yan. Ano song nun? Some.
isang oras na oh. Isang oras na. May, dili pa na live. Dili pa na live. Wala na kayo nag-comment. Oh, mag-live pa ka din. Ano tayo kwarta dito? Mag-live ka na, umpisahan mo na. Okay. Makapiright niya. Hindi mo ta makapiright kay Ay, nubog man. lubog mo na to. Silent time. Silent night. Pero saan mo naging mong message? Karoon pa na? Karon nag Patunde ka? Uma. Ugma pa. ingon siya, let's assume we will go ahead for ugma pa ni. Basta hagtarong kay ako wala ba mayon ko nga pick up us tik Ko ano man pick up the car. Ngayon mo day pick up we will go us. ahead for tomorrow. Tomorrow na. Ha? For now, Ne kanon nga message para ugma. pupunta sila ngayon. So tomorrow morning, They will go ahead to Alam mo dito mo mga tulog. Oh, maski mag-gohaid sila na. Ato sila ya pick up. Asa ba ko kasabot kadaghan basta ato anog mga tapos. Tanungin mo ko ngayon, ha? Padaan, madam. Marami pa ako dito, te. Akala mo. Kung kailan gumanda na yung ano, ngayon ako may lakad. Kahapon sana. the cardiac and mediastinal shadows are normal. Let's suggest them to position in large Hi, Jessie. Please find your Ano ka niya? Uy. Ang ganda niya, uy. Hindi, Xerox na to. Hindi na to kopya. At least interested ka talagang matuto kasi marami kang kopya eh. Yung iba kasi pag nakakita lang ng may nagitara, interesado sila. Pero hindi nila ginawa na talaga interesado sila. Yung unang aral ako magpiano pero hindi talaga ako natuto. Kung hindi na magpiano, wala kang idea. Ano yung pinipindot-pindot mo? Bumili nga ako ng piano na maliit pero hindi talaga ako natuto. Are my sunshine, my only sunshine. You make me happy, my skies are gray. You never knew how much I love you. Please don't take my sunshine away. Yan ang yan. Yan. Marami ka ba niya? Wala. Ayaw. Gitara. Ayo, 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 ayo. Single ano lang, single stroke. Asa man to? Excuse me. Napil sa live niya. Ay, dara to, te. Dara to ang ginagawa. Katong kuan, katong iPhone. Katong. Ang gitara ko. Ay, at least karon nga tawagan ng kuan. Tawagan ng kaubusan. Da.
perfect. Follow my lead. I'm not a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone letting on me. You never did with me feeling love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I need your eyes. Nakalimutan si Ting. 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 Sabi ko ba't di mo malamig? Nakabukas pa lang aircon. Oh, mainit na. Nag-31 na nga. I just called to say I love you. Ayan, yan, ganyan.